Uy, akong kambing, mga kawatan! Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Uy, uy, uy! Tapos may giganap tayo itikap rin ba? Saan tayo? Saan ang kwarta ba? Kwarta na po. Sige na pangutang sa kuha. Pagkakabaya itong 100 yung giutang sa kuha. Pre, sabi na ko yung utang dito. Ang sarap rin yung giutangan day. Bangga o manok dito, pre. Ang kitsa na bangga mo katong Manok. asa nga manok? Dito banda o kay... Okay lang, ta kay... Kaso lang kay ang manok. Ang bana sa manok, nagpabayad po. Grabe po ng manukan oy. Ang mga anak ato po, walo ka mukhang anak. Bayaran po na ko kay wala na may mabuhay sila ha. Namatay po dito mga anak. Ape, kinasutihan man. Pagkatanga gining brad. Dagan dito mga 10,000 brad. Pero mga kabi. Lakit ay kwarta diri karon. May mga ibuhato na ni man. Ano lang. Ako'y kaila dito. Ay lagsaba. Atong himuon. Kwaon na to kambing niya. Sugot ka. Taga si kambing. Tagay kayo. Hadlok mo ko na brad. Uy. Look out lang ako mukuha. Basta ako apila sa mga dakpan ka. Ay dili ka mabayaran eh. Sa umani, sige nilang uy. Sige uy, sige uy. Kay ka. Ano brad? Bantay yan eh. Murag gulay bantay. Nakuha dito, ako bahala dito na dito. Ako dali. Oo, ako bahala dito. Ato, dako ah. Dako ah. Hindi dito ul. Asa? Ginagawa mo. A few moments later. Uy, ang kambing, mga kawatan! No. Mga kawatan! 7 hours later. Buang ni mga tawanan eh. Kung kanding. Walo ko kabulan ni pagpabuhi. Busit yung mga tawanan eh. Wala ko'y kwarta. Wala ko'y buyon. Wala na. Brad, salamat yung brad ah. Kabayad yung sa utang ba? Hindi problema na. Basta ay lagsaba. Palit pag ikang motor. Tari, nanak. Bago kayo ni. Sakay ko. Sige. Ay, good. Nawat mo na ko ni. Sunod, mangawat ako. Uy, ato itong kawatan na ito, Brad. Grabing ihilak ato, Brad, ba? Nakaw ka, guys. Ngita na pa tayo lain. Okay na? Ganyan na. Ay, buhay. Gila, apil na talaga sa kwan. Behind the scene. Apply. Sige.